Ayan, luto ng aming ginataang langka, guys. Kain na guys. Sarap. Adobong baboy. Kaya naman. Stop mo na yan. Lagyan natin ang maging sarap konti lang, guys. Pangkalasa. Takpan muna natin, guys. Palambutin mo pa. Kuluin lang natin kasi ang gata. Hintayin na mga 5 minutes, guys. Ayun, guys. Maggata tayo ng langka ngayon, guys. At yun na ning gata na pangalawa. Palambot natin ang ating langka. Yan, lambutin natin ito yung ano. Gusto mo pamilya? Ha? Lambutin na natin ito ating bawang. Ano na? Namatay. Parang butiti ka na. Tapos, baliktad pala. Sibuyas pala yung nauna. Ito pala yung bawang. Ano na? Tapos, luya. Luya. Hintayin natin siyang lumambot. At ilagay natin ang ating pampalasa. Prem. Ilagay na natin ang ating subak. Subak niya siya, bulinaw niya siya, guys. Masarap ka, guys, ang bulinaw. Ngayon, ayan, hintayin natin siyang lumambot. Saka natin siya. Yan, guys, ilagay na natin yung ating pinakaunang gata, guys. Ingay naman tong ano na to. Ha? Ano sinabi? Ang ingay. Ayan, ang ingay. Yan, ito ng unang gata natin, guys. Yan, ilagay lang natin. Yan, ito yung ginataan langka natin, guys. Kapakaingay naman itong sa labas. Yan, guys, ilagay na natin yung ating sili, guys. Yan ang pampalasa. Diyan! Halika nga dyan. Nahirapan ako sa kalisod. Sarap. Pindutin mo. Pindutin mo. Lagyan na natin ng salt. At ihalo lang, ihalo. Ayan, sarap. Ito yung ulam namin ganyan, guys. Napakasarap. Kumain ka kayo muna, Sad. Hanggang anong oras yan? Ha? 11:30. Sakto lang. Wala kami. Sarap kasi ng ulam namin. Wow. Coding. Init.
lang. Hindi naman mainit. Lugi tayo natin. Sige. Ay, sa huli. Sige, sige. Ito, mga pawang bagad. Sayang. Sarap ng kain. Clear ba na? Lagi ka naglilid, Kobe. Okay lang si Russell. Ano ka? Ano ka ngayon, Kobe? Ano kaya mo yan? Ano ganun ka, Russell? Ang walang baboy. Ganda. Muna. Baboy. Di nag-quit. Ano yung baboy man? Hindi ka sumayo ng team. Ganda. May okay na na. Gulo lang ako. Wait lang, Rafi. Wait lang. Nagdalag tayo ng Dubai. Isa iba naman. Iba tayo, tara, Kobe. Ito sa akin, Kobe. Ito. Ikaw, try ka na. Ikaw na pala. Ay. Ito. Ang bobo. Pero kung tayo na Russell, saan ba sila? Ipapalagi na natin. Punta kami sa dessert. Alam na nila yun. Sa dessert yung sa grand days. Ay, mo ako. Yung kanina, yung pinupunta natin. Yung kayo ako. Second team. Sa puno na natin. Alam mo na. Dito yan yung kayo sa chair. Ito ba, napakabilis na naraan na Dito ito, ko ha? Ano mo? Kapi dito. Bago lang, wala ka mo sa Oh, team, pares lang na kotse ni Kobe. Sabi ko po na pala na ba? Hindi ko pa ang balik ka rin sa ano mo, Fer. Alam mo yung team yun. Gawin yan ko.